Apat na pong alagang baboy sa Barangay Apaya sa Malasiki, Pangasinan nangamatay. Nakatutok si Russell Simorio. Wala nang laman ang pigiri ni Mang Ricardo matapos mga matay ang kanyang dalawang baboy sa Barangay Apaya, Malasiki, Pangasinan. Umabot sa 40,000 piso ang nalugi sa kanya. Agad niyang ibinaon sa lupa ang mga namatay na baboy. Pero bago namatay yun, maraming lumalabas na dugo sa bunganga. Ayun na, namatay. Tapos sumunod naman yung isang pattening. Sa datos ng Committee on Agriculture ng barangay, umabot na sa 40 na baboy ang nangamatay sa lugar. Nakaranas daw ng panghihina, kawalan ng ganang kumain at pangingitim ang mga baboy bago namatay. Pero nauna nang sinabi na hag cholera ang sakit na tumamas sa mga baboy. Kala namin wala na po kasi tahimik yung mga tao. Yun pala may namamatay pero tinatago po nila, hindi nire-report sa barangay po, sir. Ganun pa man, nagsagawa pa rin ang otoridad ng blood test. Umabot na sa 20 baboy ang naisailalim sa blood test sa Barangay Apaya. Bukod sa nasabing barangay, nagsagawa rin ng blood test sa Barangay Pulong Norte. Hinihintay ng otoridad ang resulta ng blood test para malaman ang totoong sanhi ng pagkamatay ng mga baboy. Kasi yan para malalaman kung may positive incident lang kung i-receive. Kasi sa pamamagitan yan, confirmatory kasi yan. Dahil sa pagkakasakit ng mga baboy, may nadali ng ilang hog raisers na maibenta ang kanilang mga alagang baboy. Kasama si Daryl Peralta, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.